Lontang kung hajimot hiu Tantang na chay-chay Dan hagapori mo bay Walang ipag-ipayasyon And when chigit ka ng rem Tanghal ka sismin Das posen iyaklen Suwabangan tiya Ingang tusong Sex good night. Good morning, bye. Good morning, bye. Ano siya? Ila sexy. Teng-teng ngalong kumubin. Haba pala kajingin. Bagay syukay ang judan po. Kondong ibain askar. Siya'y bamansa Kaajit sumiya-piyaga Walas kay ng kumbasan Tanggalagang kabalan Suwabangan tiya Hingang Diyosong Panlay-lay Ila text good night Tang di ka bakit Di ka Diyosong Sexy yang Jing ipang iya pemiu Lontang kumajing potniu Tantang na chay-chay Tang hagapori mo bay Wala nang impadyasyon And raging it